So yung mga kaparing Jason, yun, good morning, good morning. Araw ng Lunes ngayon. At yun, time check natin ay 7:19. Yun. At yun po, ipapaliwanag ko lang ha, sa araw-araw natin papasok doon. Pwede kong malit, pwedeng maaga. Gawa nga ng yung biyanan ko dito walang kasama. Kasi si Bayaw umalis na pumunta ng Maynila, inatid ko kahapon nga. Tapos bago ko umalis dito, dapat may ulam na siya. Tapos yung mga ano din, may mga alaga kasi kami dito. Pinapakain ko muna. Wala rin yung asawa ko, kami lang ni Bianam yung magkasama. Kaya yun, hindi tayo pwedeng mag-stayin. Yung plano ko sana, mag-i-stayin ako doon. So, yun ang usapan namin ng asawa ko. Kaso biglang tinawagan na si Bayaw kasi mag-a-abroad din eh. Mag-a-abroad. Mag-aasikaso na sa doon sa Maynila ng mga papilis niya. Kaya kami ni Bian lang dito. Bago umalis, dapat may ulam na siya. Pagkain na. Ayan. Yun lang gusto kong sabihin. Ayun, pasok na tayo. At sana, panoorin nyo yung vlog na aking ginagawa about dun sa Pabahay Project. Tapos kung ano man yung vlog na ating ginagawa, sana panoorin nyo hanggang dulo. Siyempre, maraming salamat sa mga sponsor, mga viewers na patuloy na sumusuporta sa aming mga vlog. Lahat ng Team Paway, thank you and I love you all. Mainit na naman agad. Habang dito pa tayo sa Bicol. Tapos pag bigla na tayong tawagan ng asawa ko na bumalik akong Maynila, kasi kung biglang mag ano yung hospital, automatic babalik akong Maynila. Kaya di ko alam kung kailan. Malayan nyo kung sa sunod na linggo o kailan. Basta pag oras na mag-contact sa akin ng asawa ko, automatic punta akong Maynila. Ayun lang. Let's go against the light. Mama ni Chinchin, oh. Sabay ko na. Ano mo? At dinaanan ko sila mama niya. Nadaanan ko na naglalakad. Kaya sabay ko na. Puntang barracks. Andito na kami sa papuntang barracks. Ayan, prepare tayo ng para sa ano, gagamitin ni Kuya Arnel na mag-asentada dyan sa terrace sa taas. Ito buhangin. Maliakit ko na lang yung ano, dito na lang sa baba mag-ahalo. Abot ko na lang sa kanya. Dito naman yung mga buhangin. Ako ni Chinchin. Mama niya, nandiyan. Wala. Huh? Ikaw na. Ako na? Ha? Ako na. Bigyan ko lang ito. Ayan na. Andun, sa taas.
Meron akong yung pang may dala ng sulat. Sakit? Hindi. Hindi ba? Hindi ko naman siya dito yung tapos ano lang. Baka ko pala ako. Ha? Yan yata sa may dulo dyan. Ha? Baka yan dyan sa may dulo na yan. Wala mo na ako. Oo. Try mo pumunta ako dito. Hindi di ba ako ulit. Baka early kayo kang mag-dinner ko. Kaya, Lahi. ano, Mama mo, early na. yung mga ko talaga ba? Dinner ko. O ano oras na mo. Tapos si mama mo, maagang nag-dinner ko. Baka ikaw na. Sino yung anong bang Ito yan. nag-read na ako. Sino lang ako? Steve. Steve? Hindi pa. Medyo. Pa yun. Nagal siya na. Hindi, kahit hindi sisili ka nag-dinner. Ayun nga. Pag ganyan kasi, bawas-bawasan hanggang ano kasi ganyan edad mo siya. Tapos, ano siya kapatid mo? Yung sa mag-dinner si... Eh dati, si Chintin yun nag-dinner. 14 meron lang. Mag-grade 9 na. Ano talaga, sobrang ano niya sa, ano, sa suka. Kaya, ano niya kung ang dugo niya. Pag-dinner kami sa buhay. Ano sana ka? Tapos sa gabi kami nakailan. Ano kami nakailan. Di ba mainit lang sa rin. Yung ankle ko, mainit. Paglagay, gagawin sa sa daw, gagawin mag-iinit ka na. Alikabok. Namumula yun. Yung itatampo ka pala sa akin. Ha? Bidang. Ang magtap. Chat. Bakit may cellphone ba ako, Ate Bidang? Ano? Ay, akala ko ako. Wala na. Mamaya, jatas kita. Tatampo yan sa kanya. Diba, di na ako lagoon na. Tatampo sa kita. Sa 30 nga. Hoy. 30 na invite ka sa 30. Hoy. Invite ka na. Kapatid ko. Next swimming. Ay, Diyos ko. Tampo talaga ako. Awan mo si Ate Maris. Kasi ito ko sa sarili. Sa drug ko ito na Ate Maris Vergara. Ano na sa akin? Ito mo ito na kailan sa ito sabihin. Oh, please sa mga ito ng Ate Maris. Dara ko ito sa laptop ka. Kada ko sa tangi. Nakukuha mo niya na itong di makaiiyan kanino. Ang problema mo. Kailangan man niya itong malakapit ito. Ayan, naka-prepare na tayo. Ayan, naka-prepare na. Oh, prepare. Lagyan ko ng tubig. Tapos akit tayo dun kay Kernil. Para tulungan ko na mag-sinsil. Yung mag-asintada sa dyan. Oh. Tubigan ko muna to. Si Papa Tintin nagbibistay. Ayan. Akit tayo. Basta yun, naka-prepare na. Mag-ahaluin na lang. Ito. Akit tayo. Ah. Libor ako ni Kuya Arnel. Ano, sisinsil pa? Ah, okay na. Ah, naglilibel si Kuya Arnel. Sabihan mo ko. Kernel, sabihan mo ko pag na. Ta.
Sabay na lang sa amin pag okay. At ayan, bali linisin ko muna tong area para malawak yung gagalawan ni Kuya Arnel dito. Ano, mga binaklas dyan sa ano. At tingnan nyo na lang sa vlog na yung pagbaklas dito sa forma nito. Binusan nung nakaraan. Kuya Arnel nandito. Sa baba si ano, papa niya, Papa Genshin. Yung sa taas. Di ko na ito mabibidyoan yung walang malagyan. Bili ko dun yun. Sagat siya, huwag kang blooming ka. Mayroon ka lang. Ha? Ano? Abutin ko? Tao! Walang dadaan! Ano tay? Ha? Ito? Hindi to. Nag-ano ko dito? Ben! Ben! Tingnan mo, Ben! Datay! Ano? I-vlog mo daw siya. Asan? Dino! Dito mo pumunta doon. Doon ka pumunta! Tagalang. Tapos di naman nakatali. Huwag mga tagalang, direksi na lang yan. Pagtalon niya, dyan din sa baba. Yung lubid, di man nakatali. Walang lala sa daan. Ayan na, haluin ko na nga yung perimeter ko. At si papalitin siya nandun sa taas. Kasi nandyan yung hollow blocks, ibibigay niya kay Kuya Arnel. Wala na tayo. Ay, ako lang pala. Manonood lang kayo. Ayan na. Kasi sasaraduhan yung gilid na yan. Sasaraduhan. Alright.
Ayan. Kawitan rin tayo bisita. Talaga na ano, na hindi ko bigay yung Alam mo rin. ibang pera kay Bea. Pero sayang yung matulong sa kanya. Hindi niya pinapalag na. Siguro nga, yung mga pera na binibigay ko sa dyan, binibigay niya pa naman. Sigarilyo. Fish. Hindi na ako galang. Mahirap pag-uwi mo na. Kahit masabihin na, kahit ano yan. Wala. Pero, mali natin. Magsimala. Pero bala sila mag-usap. Tayo ko naman kasi mag-alam. Ay, buhay. Ganun talaga. Buhay lagi. At itong mga video na to, yung sinabi nila sa vlog, dahil hindi ko edit yan. Dahil yan talaga yung pinakita nila. Nabigla na ako. Pero nung umpisa pa lang talaga, nung pinakita namin dyan kasi parang halata. Na yung siya sabi sinanay, hindi ko lang ganang pinapansin. Kasi masana yung alam na nakumiyan nung umpisa. Ganun na yung sabi niya. Ang problema, sila din pala nagsinungaling sa amin. Ay, ganun talaga buhay. So, ano yung atin eh, daan namin sa maraming salamat na nakating sa dulo ng video na to at pag sa inyong lahat, mga kabayan nating OFW, lulog kababayan at syempre sa mga sponsor nating Gabiya, wala nung umpisa. At yun nga, dahil sa yung atin ni Gabiya ay i-traway namin dyan sa Labuha kasi diretso na din kami ng Batuan siya at diretso na din ang maaw, mabalik sa kanila. Mabigyan ko na pag-mga sa akin. Ayaw ko si Bia, sumunod. Ay, baka manood din sa TV. Uy, alis na naman yan. Ay, pasensya na namin yan. Istorbo. Kasi sa bala. Kasabi mo lang yung kapatid mo kung may pagkakataon ka. So nandito po tayo ngayon sa Tacloban City. Makikita po Kuya natin Gontes. na pansamantala po Kuya Gontes. dito sa San Juanito Bridge. Makikita po natin maraming mga sasakyan o mga inaantas dito sa likod ko na patabi po ng San Juanito Bridge. Nandito po yung San Juanito Bridge. At dito po ay papunta po sa Tacloban. Yung mga nakikita natin sa kanyan na ito ay ito po yung mga patabi papunta sa San na kasalukuyan po na akala ngayon. Yung mga pasahin po ng iba ay bumaba. Yung mga galing sa Tacloban. Ay, parang ngayon lang po.
Saan po si Ate Bidang nagtatampo daw? Ha? Yo. Ano? Tatampo raw sa akin, no? Oh, tatapaw ka, Jason. Bakit nga? Hindi na pini-inform ni Kuya. Huwag ka na magtampo. Ano? Hindi na Jason. May na ba? Nana. Nana sa Ate Bidang. Malakas nga eh. Inform ah. Ha? Madaas. Magugusto ko mo. Sinalis ka muna. Saan ka muna?
si Mama Chinchin, oh. Huwag daw kuya. Magsasaing ulit. Masasayang ulit. Nabalita transfer yung sinaing dyan sa kabila. Para, ano? Oh. Tapos magsasayang pa ni bago. Kuya. Amoy! Amoy! Kabilya! Sukat! Tama, hindi kita kabilya. Ang pwesto tayo ulit at nakahanap na ng, ano, ng bakal na panlagay doon. Ubusin lang to, tapos maghahalo ulit tayo. Saan pa? Nasa ko nga patro garnin. Natubos na. Maghalo ulit tayo. Prepare. Okay. Ubos na. Halo ulit. Para diretso yung gawa ni Ka-Arnel. Para masarado yan maghapon.
Wala, stop mo. Lagyan muna tayong tubig. Kailangan kasi hindi mabitin sa halo yung nasa taas kasi kawawa naman. Mainit sa taas. Kaya tayo libor habang ubos na yung halo natin, kailangan may kasunod ka agad. Kasi nga, hindi natin pwedeng maghintayin yung ating masun. Napakainit nga sa taas. Lagyan mo na ng tubig. Dito nga rito malapit lang yung gripo. Tulad din sa mga ibang nagawa na namin mga pabahay ay yung gripo ay malayo. Ano? Bigay mo na sa kanila. Sabay mo kayo din kaya Jonathan. Isingit mo lang sa bag mo. Nag-chicken wings ka, Lucy. Jollibee. Nag-Jollibee ka na? Jollibee. Masarap pa yung kutina ngayon.